Welcome po sa The Sisters Kitchenette. Ang lulutuin po natin for today is corned beef sopas. Ito po ang mga ingredients ng ating corned beef sopas. Garlic and onion, salt, hotdog, ham, macaroni noodles, carrots, hard-boiled eggs, cabbage, corned beef, evaporated milk, black pepper and cooking oil, and water para po sa ating pangsabaw. Let's do it! Igisa po natin ang garlic. Ilagay ang onion. Pwede rin po kayong gumamit ng butter kung gusto nyo po. Kapag nag-transparent na ang onion, pwede na po nating ilagay ang corned beef. After magisa ang corned beef, ilagay na ang water na pangsabaw. $200 grams of macaroni elbow noodles. Ganyan po karami ang ating sabaw. Pag kumulo na po ang ating sabaw, pwede nang ilagay ang macaroni noodles. Lutuin lang ang noodles hanggang maging al dente na siya. Kapag al dente na po ang ating macaroni, huwag po nating i-overcook. Saka natin ilagay ang ating gatas. Pag nilagay na po ang gatas, huwag po nating tatakpan. Aapaw po ang sabaw pag mayroon ng gatas. Pakuluin na lang po natin ng walang takip. Timplahan po natin ng salt, black pepper. Pag kumulo na po siya, saka natin ilagay ang iba pang mga ingredients. Kumukulo na po, pwede na po natin ilagay ang carrots, hard-boiled eggs. Haluin po natin. Ilagay na po yung ham. Saka po yung hotdog. Kapag lumutang na ang hotdog, luto na po siya. Tikman po natin ang lasa bago natin ilagay ang repolyo. Ilagay na po natin ang repolyo. Haluin po natin. Pwede na po natin patayin sa apoy para di po ma-overcook ang ating repolyo.
Luto na po ang ating corned beef sopas. Salamat po sa inyong panonood. Happy eating po!